to 28. Pumunta sina Jesus sa Capernaum. Nang dumating ang araw ng pamamahinga, pumunta sila sa sambahan ng mga Hudyo at doon ay nangaral si Jesus. Namangha ang mga tao sa mga aral niya dahil nangangaral siya ng may otoridad, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. May isang tao roon na sinasaliban ng masamang espiritu ang biglang nagsisigaw, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal na sugo ng Diyos." Pero sinawain ni Jesus ang masamang espiritu, "Tumahimik ka at lumabas ka sa kanya." Pinangisay ng masamang espiritu ang tao at sumigaw siya habang lumalabas. Namangha ang lahat ng naroon at sinabi nila sa isa't isa, "Ano ito? Isang bagong aral na may kapangyarihan. Pati ang masasamang espiritu ay nautusan niya at sumusunod sila." At mabilis na kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong Galilea. Ang salita po ng ating Panginoon. Nababasa po natin mga kapatid. Meron po tayong mga Biblia sa likod. Hindi rin natin kuhanin para mas makita at mas maunawaan natin. Sa verse 21 po, makikita natin ang ating Panginoong Jesucristo kasama ang kanyang mga disipulo ay pumunta sa lugar na kung tinatawag ay Capernaum. Sila ay pumasok doon sa sinagoga. Sa panahon po natin ngayon, ang sinagoga, ito na yung mga church building. Sa loob po kasi ng sinagoga ay dito binabasa ang banal na kasulatan, ang mga kautusan buhat pa kay Moses at sa mga propeta. Ito yung Old Testament dati ngayon. Sa kanila, ang tawag ay Tanakh. Doon binabasa. Kaya ang sinagoga ay place of worship. Simbahan sa panahon natin ngayon. Ngayon po mga kapatid, may kaibahan ito doon sa tinatawag nating Temple of Jerusalem. Yung napakalaki at napakagandang templo sa Jerusalem, ito yung center of faith o center of religion ng Judaism. Yung po yung religion nila, Judaismo. Sa templo sa Jerusalem, bagamat ito ay place of worship, ito lang ang lugar na kung saan ikaw ay pwedeng magpag-sacrifice ng mga hayop para sa kapatawaran ng iyong kasalanan. Ano po? Sa sinagoga, hindi ka pwedeng mag-offer dyan ng mga hayop. Kasi noong panahon nila, pag ikaw ay nagkasala, kailangan mong maghanda ng magandang klase ng mga hayop. Walang sakit, walang mantsa, maganda. Tapos yun ay papatayin sa Temple of Jerusalem at yun ang magsisilbing pabayaran ng iyong kasalanan. Maliwanag po mga kapatid, yun ang Temple of Jerusalem. Ito ay sinagoga. Synagogue. Yung lang ito kung saan ay binabasa ang kautusan, magbulay-bulayan nila yung kautusan, kailangan nila yun. Kailangan kasi ang mga Israelites ay weekly na ma-remind sila doon sa law ng kanilang reliyon. Yung araw ng pamamahinga, yan po ay araw ng Sabado. Sabbath day. Ano po? Namangha ang mga tao sa aral niya dahil nangaral siya ng may otoridad, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. So namangha na wow, na-amaze yung mga tao sa loob ng sinagoga. Kasi pag nagturo mga kapatid ang mga Sadduceo, babasahin lang nila yung scripture. Ganun lang, babasahin lang nila yun. Wala nang interpretasyon doon. Yun lang kasi ang trabaho nila. Yung mga scribes, Sadducees, yan ang
trabaho nila. Hindi tulad ng ating Panginoong Jesucristo, yung pangangaral niya ay yung pag-i-explain. Ipinapaliwanag ng ating Panginoong Jesucristo yung patungkol sa kasulatan. Ano po, parang ngayon, ang katuruan ng ating Panginoong Jesucristo ay preaching. Yan, pagsisermon. Kasi ang ginagawa natin ay pinapaliwanag din yung mga nababasa natin teksto. Pero kung ikaw ay skriba, babasahin mo lang yung teksto, tapos na. Okay po, kaya kung tayo makikinig lang ng teksto, boring. No, boring. Hindi pa natin siguro maintindihan kung ano yung ibig sabihin niya. Kaya ang ating Panginoong Jesucristo ay may kasamang pagpapaliwanag. Ang itinuturo ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid, hindi rin naman ito nalalabas sa kautusan. Siyempre, yung kautusan, yung tanak, yung Old Testament, ito rin naman ay mensahe ng Panginoong Diyos. At yun din ang sinasabi niya. Nilalagyan niya lang ng paliwanag nang sa gayon ay malaman ng buong Israel kung ano nga bang ibig sabihin ng mga kautusan iyon. Kaya doon po sila namangka. Ang ibig sabihin po ng nangaral ng may otoridad, may kapangyarihan, may freedom. May freedom of speech. May freedom of expression. Kaya niya malaya ang ating Panginoong Jesucristo na talakayin, na i-explain o i-expound yung nasusulat sa kasulatan. Kaya, siyempre, maunawaan mo, maiintindihan mo. Ngayon, nung habang nagtuturo ang ating Panginoong Jesucristo, sa verse 23, mayroong tao na sinaliban ng masamang espiritu, pumasok sa sinagoga. Kaya itong masamang espiritu na to, pwede pa lang pumasok sa bahay-sambahan. Ano pa? Kaya hindi na nakakapagtaka kung sa loob ng iglesia ay parang may masamang espiritu. Yung sinaliban ng masamang espiritu, pumasok sa loob ng sinagoga, nagsisiga pa. Mayabang yung dating niya. Malakas yung dating niya. Ano ang pakialam mo sa akin? Jesus na taga Nazaret. Abay, itong masamang espiritu na to, spokesperson yan. Tagapagsalita. Kasi napakaraming espiritu dyan. Napakaraming espiritu na nakasalit sa taong yun. Kasi plural yung pagkasabi niya, no? Ano ang pakialam mo sa amin? Sa ibang version, ano ang pakay mo sa amin? O ano ba ang nais mo sa amin? Ano ba ang plano mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal na sugo ng Diyos. Buti pa yung mga demonyo, mga kapatid. Kilala si Jesucristo. Sa unang sulyak pa lang, alam na nila na si Jesus ay ang kaisa-isang banal ng ating Panginoong Diyos. Samantalang yung mga tao sa sinagoga, ang alam lang nila, si Jesus na taga Nazaret. Pero hindi nila alam yung pagkakakilanlan ng ating Panginoong Jesucristo. Yun ang pagkakaiba ng demonyo at tao pagdating sa paniniwala. Unang sulyak pa lang nila sa ating Panginoong Jesucristo, alam na nila kung sino yun. Kilala na nila kung sino yun. Tapos ang sabi pa, naparito ka ba upang puksain kami? Bakit ganun na lamang ang pagkasabi ng demonyo sa mga na pupuksain sila? Kasi meron po silang appointed judgment. Ang appointed judgment ng mga demonyo, yung mga fallen angels, ay yung araw na sila ay papadala lahat sa impyerno. Ano po, yun ay mangyayari sa huling paghuhukom. Kaya nga, dahil hindi pa naman nangyayari ang huling paghuhukom, wala pang demonyo sa impyerno. Malinis pa ang impyerno kasi wala pa yung final judgment day. Eh, nasa na mga demonyo? Ayun, kasama natin. Malay ninyo, yung katabi ninyo. Kung tayo ay may guardian angel, siyempre may guardian devil na rin. O,
Hindi magpapatalo ang devil. Kung ang guardian angel mo sa pamamagitan ng banal na espiritu ay kinakausap ang iyong konsensya, ay yung guardian devil mo naman kinakausap yung design ng katawan mo. Ay magkasala ka. Yung konsensya mo, umattend ka ng Bible study. Sabi yung guardian devil, magbingo ka, mag-email ka, gawin mo ka ng Bible study. Ganon. Ngayon, kaya naiintindihan ninyo, sukat po, may tanong po. Praise God. Ang ating Panginoong Diyos po ay nasa dalawang lugar. Unang-una, sa ikatlong langit. Nandoon po ang Diyos Ama at ang Diyos Anak. At ang Diyos na banal na Espiritu ay nandito po kasama natin. Opo. Thank you. Opo. Ang God ay isang organisasyon na may tatlong membro. Ang Ama, Anak at ang Santo Espiritu. God is an organization. God is a council. May nais pa pong magtanong. Pastor, pwede ako may sabihin ko, okay? Sige po, ano po yun? Pag lagi isip natin tabi siya, wala tayong kawalang masama. Wala naman tayo ng panurot na masama. Pag-isip natin lagi tabi siya. Siyempre, tabi siya po. Di ba, Pastor? Tabi siya. Tabi siya. Katabi mo. Siyempre, everywhere. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay katabi natin ang banal na Espiritu. Hindi po sa lahat ng pagkakataon. Wala po ang banal na Espiritu sa lugar na kung saan ay umiiral ang kasalanan. Wala po ang banal na Espiritu na kung saan ay umiiral ang Espiritu ng galit. Wala po ang banal na Espiritu kung umiiral ang Espiritu ng selos. Espiritu ng pagkasakim. Espiritu ng pagpatay ng kapwang tao at kung ano-ano pang kasalanan. Pero, ang banal na Espiritu ay nangungusap po sa konsensya ng tao, Kristiyano ka man o hindi. Naniniwala ka man sa Diyos o hindi, kumakausap ang banal na Espiritu sa pamamagitan po ng ating konsensya. Ayun po. May tanong pa po? Pastor, sabihin lang po, pag yung gano'n na isip natin lahat na tao, na dito tabi natin sa Panginoon, wala nangyari sa Yan, yun. Ganon po sana. Lahat ng tao, lahat, ay isipin natin na kasama natin palagi ang Panginoon. Wala na talagang mangyayari masama. Kasi nalalaman natin na mayroong nakakakita sa bawat gawa natin. Okay po. Pero ang katotohanan po, kahit Kristiyano tayo, talagang gagawa ka rin ng masama. Wala na isip lagi natin si Panginoon tabi. Wala na isip na masama tao, siyempre takot rin. Yan, takot. Okay po, may gusto pa po magtanong. Wala na po, tuloy po natin mga kapatid. Ayan, naparito ka ba upang puksain kami kaya natatakot yung mga demonyo nung nakita nila yung ating Panginoong Kristo. Hindi po ibig sabihin ng puksain ay pag gumanon si Kristo, biglang mawawala na lang yung demonyo. Hindi po. Ang mga demonyo po kasi ay espiritu rin at maaaring masabi natin sila ay eternal. Kapanghabang buhay. Hindi na mamatay ang espiritu, yung mga ganon. Kaya ilalagay sila sa hell, sa impyerno. Yun ang distraction nila. Hindi po yung literal na kamatayan na bigla ka na lang nawawala o mag-i-expire. Pero ang ating Panginoon sa Kristo, hindi po ginawa yun. Hindi po pinadala yung demonyo na yun at yung mga kasama pa niya sa impyerno kasi hindi pa po napapanahon ang pagkapuksa nila. Hindi pa po dumadating yung appointed time of judgment. Kaya ano ginawa na natin Panginoong Kristo? Tumahimik ka, sabi niya. Pinakahimik siya kasi ayaw ng ating Panginoong Kristo na makilala siya bilang the Holy One of God. The Holy One of God. Ayaw ipakita ng ating Panginoong Kristo na siya ay equal sa Diyos.
Kasi matatalo po, madidefeat yung purpose niya kung bakit siya dumating sa lupa. Ano po, kung bakit siya naging tao. Ang pakilala po niya sa tao, mga kapatid, Son of Man. Not Son of God. Ang mga nagsasabi po ng mga Son of God, ayun, una si Pedro, yung mga disipulo niya, at yung mga nakakita din ng mga miracle niya. Ano po? Pero si Jesus, the Son of Man, meron siya. Ano po? Kasi ang Son of Man, ang anak ng tao na panganay, yan ay ang offering lagi o dinidedicate sa ating Panginoong Diyos. Kaya tinawag niya yung sarili niya na Son of Man kasi siya yung magiging alay. Siya yung magiging offering ng tao sa pamamagitan ng ganyang kamatayan sa krus para sa kapatawaran ng kasalanan ng bawat isa sa sinumang sasampalataya. Kaya pinatahimik niya, ayaw niyang mawala yung masira yung plano na yun. Alam kasi ng demonyo yung pagkakakilanlan ng Diyos pagkakakilanlan ng Jesucristo na siya ay the Holy One of God. Kaya ang ginawa ni Jesus, pinatahimik niya, tapos pinalabas niya, casting out. Casting out. May pagkakaiba ang exorcism sa casting out. Alam po, narinig nyo na yung exorcism. Bagaman sa United Methodist Church, hindi natin linya ang exorcism. Ang exorcism kasi, pinapadala mo yung demonyo sa interno. Hindi pa nga pwede. Kasi wala pa yung appointed time of judgment sa kanila. Kaya ang pwede natin gawin, we cast them out. Palalabasin natin, palalayasin natin yung masamang demonyo. Saan pupunta yung masamang demonyo? Hahanap ulit ng mabibiktima niya. Maglilibot ulit yan sa mundo, magtutur. Ayan, palibot-libot lang ang mga demonyo sa paligid-ligid natin at naghihintay ng mga bibiktima sa pamamagitan ng pagsira ng kaisipan ng tao. Diyan nagsisimula yan. Isira niya yung isip ng tao. Ano ang ginawa ng demonyo? Ayan, pinangisay, pinanginig. Nagkonvulsyon, yung pinakonvulsyon niya yung tao na sinasapian niya. So dito mga kapatid, nagwawala na yung masamang espiritu doon sa katawan ng tao na sa liban. At sumigaw yan. So maaari, hinahawakan na siya ng mga tao dyan. Kasi hindi ba ganun pag ikaw ay sinaliban, nagwawala ka, ang lakas-lakas mo. Hindi mapigilan yung lakas mo, hindi kakayanin ng isang tao yan. Minsan 3, 5 pa yung hahawak sa'yo. Para lang, mapigilan yung galaw ng iyong katawan. Ganun ang sanib na nangyayari pa rin po hanggang ngayon. Hanggang sa kalaunay, lumabas din naman ang masamang espiritu. At namangha doon yung mga tao sa sinagoga. Abay ka ay mga turuan ito Isa itong bagong aral na may kapangyarihan. Kasi kahit yung masamang espiritu nautusan tapos sumusunod sa kanya, ibig sabihin mga kapatid, yung mga tao sa sinagoga ay hindi na bago sa kanila yung sanib. Talagang yung tao nyo na sinaliban, kilala na nila na nasaniban ng masamang espiritu. Pero wala silang magawa kasi hindi naman nila alam magpalayas, mag-cast out ng masamang espiritu. Sa Old Testament kasi hindi naman siya nakasulat. Wala namang method doon sa Tanakh on how to cast out evil spirit. Pag kilala na tayo sa Panginoon, wala tayo tapos sa demonyo, wala tayo tapos sa masamang espiritu. Opo. Yan ay maaari po pag malalim pananampalataya ng isang tao. Basta pag kilala na sa Panginoon, wala tayo tapos. Kahit saan man. Depende po. Kasi mayroon tayong level ng pananampalataya. Ibig sabihin, bagamat may pananampalataya ka, kung maliit naman, sobrang liit, ay madali ka rin matakot at matalo ng kalaban. Basta pag ramdaman ng tabi Panginoon, wala talaga natin ng kahit sino man. Opo, depende po ulit sa pananampalataya ng tao. Okay po. Ayan. So, nagulat sila kasi nga, yung araw na ipinakita ng ating Panginoon Jesucristo,
ng masamang demonyo ay wala naman sa kasulatan na paulit-ulit nila binabasa. Doon sila namangha. At dahil doon ay mabilis na kumalat ang balita tungkol kay Jesus sa buong Galilea. Dito ay pinapakita ng ating Panginoong Hesus, yung author ng Book of Mark, na ang ating Panginoong Hesus ay mayroong otoridad, mayroong power, mayroong kapangyarihan kahit sa mga masasamang demonyo. Siyempre ang ating Panginoong Hesus ay the name above all names. Ano pa, ang ating God, wala namang nanghihigit pa doon sa the Godhead 3 in 1. Wala na. Sila na yung lumikha sa lahat-lahat. Wala nang mas tataas pa sa kanila. Tanong ko, sino bang gumawa kasi sa mga demonyo? Si Satanas po, hindi pwedeng gumawa. Wala siyang kapangyarihan nun. Satan can never create something because he is not God. He is just a created being. Si God din lang po, mga kapatid. Kasi ang mga demonyo, dati mga anghel yan. Pero dahil wala siguro silang magawa, na-quarantine din siguro sila sa langit, ay gumawa sila ng issue, ng rebelde, para may gawin naman sila dito sa mundo. Ang boring na naman kasi, di ba? Nandun ka na sa langit, ang saya-saya mo na, lahat na lang, puro kasiyahan, boring, ano? Kaya naisip siguro ni Satanas, ganun siya katalino eh. Bakit hindi kaya ako gumawa ng gulo para may iba naman? Total, hindi rin naman kami namamatay. Piling ko, naisip ni Satanas, ibis-spray yun eh. Hindi rin naman kami mamamatay. Totoo nga, hindi naman sila namamatay. Ano? Kasi kung sa isang banda, pwede naman silang patayin ng ating Panginoong Diyos. Pero hindi. Bakit? Ganun ka-special sa Panginoong Diyos ang creation niya. Kahit tao, nagkasala sa dalatiba, may isang ganun lang. Wala na sa tao, tapos gawa ulit ng bago pa dalatiba. Adam the second, Eva the second. Pero hindi ginawa ng ating Panginoong Diyos yun. Bakit? Ganun niya kamahal ang bawat gawa niya. Yung bawat halaman dyan, napipitas-pitas mo yung mga, dahon, yung mga bulaklak, special sa Panginoong Diyos yan. Tapos tayo, sinisira lang, pinatapak-tapakan lang, kung ano-ano. Kaya ang ating Panginoong Diyos, hindi niya yan basta wawasakin. Kasi mahal niya yung mga yan. Ano po? Ganon ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Kaya kahit ikaw sa tingin mo, walang-wala ka na. Broken ka na. Hindi mo na mapagtagpi-tagpi ang sarili mo. Abay, special ka pa rin sa Diyos. Kasi siya ang gumawa sa iyo. Ano ang makikita natin dito, mga kapatid? Nakikita natin ang kapangyarihan at otoridad ng ating Panginoong Kristo. Alam natin ang ating Panginoong Hesus ay bumalik na sa kanyang Ama at ang kasama natin ngayon ay ang Holy Spirit. Kaya nga makikita natin sa Matthew 28 verses 18 to 20. Sabi ni Jesus, all authority has been given to me. Lahat ng otoridad ay binigay niya sa akin. Sabi niya doon. Ano ang ibig sabihin noon? May kapangyarihan po sa pangalan ni Kristo. There is indeed power in the name of Jesus Christ. Ang kaso, mga kapatid, ginagamit lang natin ang pangalan ni Kristo pagkatapos ng panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Pero sa mga ibang bagay, hindi natin alam. No? Hindi natin nagagamit yung pangalan ni Kristo. Bakit? Kasi nalilimitahan tayo sa kaalaman. Kaya mayroon tayong Bible study. Doon natin mas naunawaan yung patungkol sa teksto. Kasi yung sermon, shortcut na lang. Ano? Ganun yun. Kaya inimbitahan kayo mag-Bible study. Alas 2 sa matatanda, alas 7 sa mga kabataan. Ayun, mga kapatid. Dahil ang kasama natin ngayon ay ang banal na Espiritu, abay manalangin ka rin sa banal na Espiritu. Hindi naman yan ni Capoeira, hindi naman tsaka-tsaka lang ang Holy Spirit. Siya ang helper natin na ipinadala ng Panginoong Diyos noong ang ating Panginoong Kristo ay bumalik na sa kanyang Ama. Sabi nga ni Jesus, I will send you a helper. Siya yun. At kung sinabi natin helper, isa yung nilalang, hindi yung pwersa na hindi mo pwede kausapin, na hindi pwede kumausap sa'yo. Helper niya eh. Bakit robot? Hindi robot.
Hindi basta-basta pwersa lang. Ang Holy Spirit yan ay isang nilalang. Holy Spirit is a being. Yan. At least klaro sa atin. Siya ang kasama natin ngayon, mga kapatid. Kaya nga, manalangin tayo sa Kanya. Hingiin natin yung presensya niya sa pangalan ni Jesus. Yun ang kumpletong panalangin. Meron in Jesus' name. Ayan po, mga kapatid. Kaya nga, yung panalangin natin, huwag naman yung puro sa atin lang. Pagkakain pa nga lang, nahihiya ka ng manalangin. Sa pagtulog, yung mga ganun ba, yung mga panalangin ng sarili lang, pwede kang lumabas. Ipanalangin mo ibang tao. Ilay mo yung hands mo. Ganun ang ating Panginoon Jesucristo. Pag nanalangin sa ibang tao, sa mga may sakit, hinahawakan, nililay yung kamay. Pwede natin gawin yun, mga kapatid. Ano po? Para magamit nila yung pananampalataya natin. Magamit na instrumento yung pagkatao natin na daluyan ng pagpapala ng Panginoon para sa ibang tao. Amen po. Paano ba dapat tayo manalangin, mga kapatid? Halimbawa, may sakit si Auntie Nanet. Nalaman ni Ate Dayan. Sa Ate Dayan, mahihain. Pero dahil siya ay puspos ng banal na presensya ng Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu, pinuntahan niya sa Auntie Nanet. Masakit ang ulo ng Auntie Nanet. Auntie Nanet, pwede po ba tayo manalangin? Siyempre, papayag sa Auntie Nanet. Ano namang hindi? Ano yung una mong gagawin? Sa panalangin mo, nauna yung, siyempre, hingi mo yung helper. Kailangan mo ng katulong sa gawain na yun. Ano po? Kasi yung gawain na yun, it's a miracle. It's magic. Yeah. It's spiritual. Ano po? Hindi yun yung nakikita ng mata. Hindi yun yung na-explain ng siyensya. Ano po? Ganun yun, mga kapatid. So, the first thing you should do, siyempre, ay hingiin. Pagkatapos mong magpasalamat sa ating Panginoon Diyos sa pagkakataon na yun, pasalamat ka muna, itaas mo muna yung pangalan niya, ay hingiin mo yung presensya ng Holy Spirit. Banal na Espiritu, hinihiling namin ang iyong presensya. Sa mga oras na ito, kailangan mo kasama. Hindi naman ikaw yung magpapagaling sa tao. Hindi naman ikaw yung gagamot. Ikaw ay isang instrumento lamang. Amen po. Isa ka lang instrumento. Sino ang magpapagaling sa tao yun? Si Jesus nga po nasa langit. Sino ang magpapagaling ba? Sino ang magpapagaling? Si Jesus nga po nasa langit. Bababa po siya sa lupa para pagalingin yung tao. The Holy Spirit in Jesus' name. Yung Holy Spirit, mga kapatid, kasi siya nga yung kasama natin. Tapos na po yung ministry ng ating Panginoong Diyos, Panginoong Jesucristo dito sa lupa. Ang may next ministry na po ngayon ay yung Holy Spirit. Yan ang hindi alam ng karamihan. Ano po? Yan talaga, yung knowledge na yan. Now you know. Now you know. The Holy Spirit in Jesus' name. Palaging mayroon yung in Jesus' name. Ngayon po, di nakasama mo na yung Holy Spirit. Alam mo na nandun na yung presensya niya. Ano ngayon ang ihiling mo? Siyempre, ihilingin mo na mapagaling yung tao nyo, specific. Kung masakit ang ulo, sabihin mo, matanggal yung sakit ng ulo at siya ay gumaling. Holy Spirit in Jesus' name. O, di ba? Ang ganda. Ang galing. Hindi kakaibang panalangin nyo. Hindi yung normal na panalangin natin. Salamat. Kayo na po ang bahala sa amin. Kakaiba yun. Kaysa doon sa normal na panalangin na palagi natin ginagawa. Yun ang mga ministry of healing. Ministry of praying. You are going out to pray for other people. Pwede nyo bang gawin yun? Lahat tayo pwedeng gawin yun. Kailangan nyo ba ng gift of healing? Hindi na. Bakit? Hindi naman kasi tayo yung magpapagaling na.
Di ba tayo ay instrumento lamang na gagamitin ng banal na Espiritu sa pangalan ni Jesus? Kasi mayroon din yung gift of healing. No, pag binigyan ka ng regalo ng banal na Espiritu na magpagaling, abaya hawakan mo lang, gagaling na yan. Kasi may regalo ka pa. Eh sa atin na wala namang gift of healing, ipapanalangin natin yung tao. Na specific. At pwede nyo rin pong utusan yung katawan na pagalingin niya yung sarili niya. Alam nyo po ba yun? Alam nyo yun? May sugat. Pwede mo utusan yung katawan mo na pagalingin niya yung sarili niya. In Jesus' name. Okay. Ngayon mga kapatid, ang naglilimit kasi sa kakayahan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, yung kaisipan natin. Halimbawa, kung yan ay simpleng pagod lang, feeling mo, kaya-kaya mong ipanalangin. Pero pag yan lagnat, nagdududa ka na, ay, gamot na lang siya. Pag yan cancer na, sa tingin mo, imposible na yan sa'yo. Pag yan pilay na, di na makalakad, bulag na, ay, lalong takot ka na. Ano? Bakit? Kasi, nilimitahan mo na yung kakayahan ng Holy Spirit sa buhay mo. Sa kaya niyang gawin with God, nothing is impossible. Ano po mga kapatid? Tayo ay instrumento lamang nagpapagamit sa ating Panginoong Diyos. Daluyan ang kanyang pagpapala. Ngayon, ito po yan. Nasa Panginoong Diyos po yan. Kung pagagalingin niya yung tao, hindi mo na problema yun. Pag pinanalangin mong gumaling, hindi mo na problema yun. Ibig sabihin, may plano ng Panginoong Diyos kung bakit ka nararanasan yun. Ano po? Kaya kung yan din ay gumaling, ibig sabihin, plano rin talaga ng Diyos na siya ay gumaling para makita yung kalwalhatian, yung kapangyarihan ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu, sa pangalan ni Kristo na gumagalaw sa buhay ng taong yun. Amen po. Yun, mga kapatid. So tayo, tulad ng ating Panginoong Kristo, kaya din natin magpatahimik. Meron din po tayong otoridad para magpalabas ng masamang espiritu. Pag sinabi natin masamang espiritu, hindi lang po yung mga demonyo. Espiritu ng sakit, espiritu ng galit, espiritu ng selos, espiritu ng depresyon, espiritu ng stress, espiritu ng anxiety. Pansinin nyo yung mga bagay na hindi nakikita, di ba? Depression. Bakit kaya bigla na lang nadi-depress yung tao niya? Kahapon lang ang saya-saya. Biglang lumungkot ang buhay. Kahapon lang ang lakas-lakas. Bakit bigla na lang nagkakasakit? Kahapon lang active sa ministry. Nung tinawag sa Bible study, tamad na. Yan ang mga espiritu ni best friend. Yan ang mga pwede rin nating palayasin, mga kapatid. Ano po? Pag nagsiselos ka, the spirit of jealousy, I cast you out, O Holy Spirit, in Jesus' name. Diba? Hindi mawala-wala yung selos mo eh. Hindi spirito yan. Ano mga kapatid? Hindi mawala-wala yung galit mo, yung sama ng loob mo sa puso mo. Hindi i-cast out mo lahat yan. Palayasin mo lahat yan. Ano mga kapatid? Magugulat nyo kahit ulan, pwede nyo rin gawin yun. Pero yun ay nakadepende una sa plano ng Diyos kung bakit umuulan. Pangalawa, depende sa pananampalataya mo. Ako personally naka-experience na nun. Yung tumigil ang ulan sa oras na sinabi ko. Di magic. Sabi ko, Lord, patigilin niyo muna yung ulan in 5 minutes. Orasan ko. Nakapunta na ako sa pupuntahan ko. After 5 minutes, bumusulit yung napakalakas na ulan. Wow, magic. Pero, may mga pagkakataon na hindi rin naman. Bakit? Malamang kailangan din ng mga halaman ng ulan. Kailangan din ng lupa yung ulan. Ito lang mga kapatid, huwag kayong matakot manalangin. Huwag ninyong limitahan yung kapangyarihan, yung kakayahan ng Holy Spirit sa buhay natin at sa buhay ng ibang tao. Okay po mga kapatid? At paano ba natin mas mapapalakas yung presence ng Holy Spirit?
Mahirap, pero ito yung kailangan natin gawin. Hanggat maaari, huwag kang magkasala. Hanggat maaari, huwag kang magkasala. Ano po, pag hindi kasi nagkakasala yung ating katawan, mga kapatid, doon mas lumalakas yung presence ng Holy Spirit sa buhay natin. Okay po mga kapatid, pero kung puro tayo kasalanan, magkakaroon ng guilt yung puso natin. Di ba kapag gano'n, pag feeling mo guilty ka, may nagawa kang kasalanan, tapos ayaw mong sabihin yung kasalanan na yun, kasi feeling mo mapapahiya ka. Anong mangyayari mga kapatid? Kahit manalangin, nahihiya ka. Kahit magpunta sa church, ayaw mo na, kasi may guilt ka nga. Yun ang balakid, yun ang hindrance sa relasyon natin sa Panginoong Diyos, sa relasyon natin, sa presensya ng Banal na Espiritu sa buhay natin. Kaya ang gusto ng Panginoong Diyos, malinis yung ating puso. Imposibleng hindi tayo magkasala, pero kung nagkasala ka, siguraduhin mo na matapos ka agad yan. I-confess mo ka agad yan, ihingi mo ka agad ng tawad yan, nang sa gayon, yung puso mo malinis. Ano po? Walang guilt, hindi ka nahihiyang humarap sa presensya ng ating Panginoong Diyos. Yun ang kailangan niya. Pangalawa, fasting. Ang fasting po ay hindi pagkain. Inuulit ko po, hindi pagkain. Hindi fasting yung hindi pag-inom ng coke on yun. Hindi fasting yung hindi pag-inom ng 2 weeks. Ano po, ang fasting ay hindi pagkain ng pagkain. Tubig lang. Bakit? Ang purpose ng fasting is to weaken, pahinain ang ating physical na mga katawan, nang sa gayon, ang Espiritu ng Diyos ay lumakas. Yun ang purpose ng fasting. Kaya nga po yung mga propeta natin, kung sila ay susugurin na ng mga ibang kalaban, sila ay nagpa-fasting para makita nila yung hinahanap, yung vision. Ano po, tapos mananalangin sila sa Panginoon Diyos, hihingin nila yung vision. Ano po ba yung mangyayari in the future? Tapos sasabihin ng Panginoon Diyos, kung hindi kayo bumalik sa akin, kung patuloy kayo magkakasala kayo sa akin, ay wawasakin ko kayo. Sasabihin ng Diyos yun. Masasabihin ng propeta, ay ganun pala ang mangyayari. Kakausapin niya ngayon yung mga leaders sa Israel. Nagkasala tayo sa Panginoong Diyos. Kailangan natin humingi ng tawad. Ganon. Ano po? Hindi yung hindi kayo inom ng coke. Iba ang fasting sa diet. Abay kapag ka sinabi, ang fasting ay hindi pag-Facebook ng 1 month, ay hindi ganun yun. Eh kung ganun sana, wala ng Facebook noong unang panahon. Ano po? Yung din ang isa pang paraan para malakas ang presensya ng Holy Spirit sa buhay natin. Fasting. Ito ay kadalasan ginagawa kung may gusto ka talagang ipanalangin, ihiling sa ating Panginoong Diyos. Magpa-fasting ka. Tubig lang yun. Siyempre, hindi ka kakain. Hindi mo rin sasabihin na nagpa-fasting ka. Wala nakakalam. Diyos lang, tapos manalangin ka. So, fasting is to weaken your body so that the Spirit of God would be strengthened para mapalakas ang Espiritu ng ating Panginoong Diyos. Kaya tatandaan po natin sa ating panalangin